Siyempre, unang-una, nakapangasawa ka ng ano, ganito. Okay lang naman siguro, no? Na may open natin sa kanila. Nakapangasawa ka ng dati nang may asawa, baling nakapangalawa na siya, di ba? Pangatlo ka na. Pangatlo na po. Karin, at pasalamat rin siya na kayo pinagtagpo. Papasalamat niya po ako at na in love ako sa kanya. Na in love, oo. Oo, baliwala yung mga nakaraan niya, no? Baliwala po. Pag mahal mo talaga isang tao. Ikaw, ate, anong masasabi mo? Dito, upo ka dito. Uy, hiya siya. Anong masasabi mo? At sa sinabi ni kuya? Pinikilig ako. Uy! Is that dyan? Halimango. Kuya Reagan. Yan, good afternoon po mga kalinga. Welcome back to my YouTube channel. So, sama-sama po kami ngayon para mag-scout. And syempre, balikan ang ibang mga beneficiaries natin. And ngayon po, balikan po natin ang isa sa beneficiaries po namin. Kasama natin. Saan yun, saan yun? Alex Librada. Meron kang tinulungan dito? Meron. John Rivera Official. Kalinga Victor. Rovel of Malalag. Yun o, yun o. Yung unang bahay, yung tinulungan ko dito. Mga kalingap, muli nating nabalikan. Oo, nabalikan natin yung dalawa. Yung dalawang nag-iibigan. Yan. Kumusta? Kumusta nangyari? Masama pakiramdam. Ha? Masama pakiramdam dahil sa ulan-ulan po. Kaya nga, parang ano ha, Kuya Gary, parang nag-pangangkatawan ko. Parang nag- yung balbon mo ngayon, no? Yung balbas mo, dumami. Ano nangyari dyan? Napabayaan mo yata. Bakit? Magkasakit ka? Masama lang itong pakiramdam. Sa ulan lang siguro ito. Kaya pala si, ano, si Mrs. Kaya mo yung ano, nag-iigib. O, imbis na ikaw siya. Kasi meron ka palang dinaramdam ngayon. Sama pala yung pakiramdam mo. Ayun, mahirap, no? Pagka wala pang, ano, walang malapit na igiban. Yan. Kumusta pakit? Parang ano, basang-basa dito sa loob. Ito, tulo ano? Ay, grabe nangyari dito sa bahay mo. Dapat kasi talaga maayos na itong bubong mo. Ay, grabe. Oh, basa lahat. Paano yun? Basa din doon sa ano mo? Kwarto? Yan na lang po natitira-tira. Nakatulo na lang po dyan. Yan na lang ang titirang hindi tumutulo. Dito yung ano, halos, oh, basa yung ano mo, oh. Bakit kasi ano, hindi mo naunahin yung bubong? Unahin ko nga sana po, kaso yung trabaho dyan sa dagat nanay, wala. Hindi naglalabas yung trabaho yung dapat makuha dyan sa dagat na mga, ano, similya. Kulang sa ano. Ulan kasi, nabaha po. Nabaha? Nawala. Kumusta yung ano? Paano yung, kasi may sakit ka, walang nagtatrabaho sa inyo. Paano yan? Ano, pinagkakasya na lang po kung anong meron. Ano naman pong bigas mo. May bigas pa? Opo, stop pa naman po. Oh, buti na lang. May sakit ka pati ngayon. Ano yung ulam nyo? Ano, munggo po. Munggo. Yung mata, yung mga anak mo asan? School? Ay, nandyan po, Pagundigo. Asan? Sige, punta yung mga dito para ano. Ano pangalan itong ano? Lawrence. Ah, ito si Lawrence. Yan, panganay mo yan? Yung hiniram ng tatay niya. Buti, kahit hindi mo anak mga yan, mahal na mahal mo din. No? Okay, kumusta naman yung mga batang yan? Mga mabait naman. Mabait naman po. Kasi siyempre, ikaw naman yung nagpapalaki, ikaw yung nakakaalam, di ba? Ilang ano na yan? Ilang taon na? 7 na siya ngayon. Buti yan, hindi kinukuha ng ano? Hindi naman po. Okay naman. Siyempre, ikaw yung babae ka eh. Yung tatay niya po, nasa Bulacan. Nasa Bulacan. Ah, taga Bulacan ba yun? Itatrabaho. Doon nagtatrabaho. Taga rito rin lang din. Taga rito din. Alam naman ng batang yan. Alam na. Iniwan ng ama po yan dito at di man din daw pumasikaso dun sa kabila.
Buti okay lang sa'yo, no? Sinisikap mo kahit hindi mo sila mga anak. Yung isa, yung panganay, yun yung nasa tatay din ngayon, hiniram. Opo, nasamang kamag-tay. Bakit nandun? Di ba nag-aaral yun? Opo, nag-aaral. Ilang araw na yun doon? At tagal-tagal na rin po kinuha dito. Buwan na rin na nandarling. Hindi pa binabalik? Hindi na po. Doon muna siya maaaral. Okay naman yun, basta't naalagaan ng tatay. May bani-bagong asawa na rin yun? Wala. Oo nga, maganda yung ano, kasi yung bata para makapag-aral, dapat na asikaso. Yan yung matigas ang ulo. Ganun naman talaga mga bata, ganun talaga pag mga bata. Normal yan. Maganda nga naisipan niya at naligo po. Naligo? Bakit? Naligo daw siya. May regod ka. Saan ka naligo? Sa dito lang. Maganda yan at paglaki niyan, makakatulong din yan sa inyo. Pag-aralin lang. Kung makapagtapos yan, malaking bagay na rin yan sa inyo. Grabing hirap nung ano, grabing ulan po baga nung nakaraan mga araw. Kaya ka nagkasakit. Buti mayroon kayong stock na bigas at ano. Dito ka kuya. Para hindi apalikat dito. Karaos po, meron naman po mga taong nag-aabot din po. Bakit naman po, pag wala talagang ginagawang masama, may mga biyayang nadating. Maganda yan. Kasi, yung sitwasyon nyo dito. Sana maayos yung ano, yung bahay nyo para maging okay na kayo. Dito na po, may haligi na po ko yun, tapos mga... Ano na lang yung kulang? Bubong na lang po talaga yan, may pako naman ako dyan. Pwede ibig sabihin, yung 1,000 may pawid ka na. Mga ano po yan, mga 1,500 po talaga yan. Para sa pawid? Opo, para pawid. Kasama na yun. Dito na asraso, napapulusan. Wala pa. Paano yan? Ganun. Halimbawa, yung kaso may, kahit may pawid ka na, may sakit ka pa, paano matrabaho yan? Tutulungan daw po ako ng mga parehin ko. Habi nung isa nung nandito po kanina, tulong daw siya. Tutulong? Opo. Tapos magagawa naman bahay dyan kay Nanay Francia. Pag magaling-galing na, tutulong din. Tulungan lang po. Tulungan na lang kayo. Oo. Kasi yung kay Nanay Francia is kay ano yun? Kalingap kay Dudong po, Ruel. So, ito yung ano niya kanina. Kasama namin si Dudong. So, dinaretso ko na lang ito sa laka kuya, Gary. So, ako na lang, sagutin ko na yan ng 1,500 dyan para sa ano mo, nipa. Siguro naman pagbalik ko, okay na. Okay po sir, kahit ngayon po, bili na natin kagad ng pawid din sa magkamagong. Bibili ko na po talaga. Sige, sagutin ko na yan, yung 1,500 na yon para sa ano nyo. Para sa pawid mo. Ito, 1,500 dyan para sa pawid mo. Bibili ko po talaga ngayon na rin ito. Para paggaling-galing ang katawan ko, papakagit ko na kagad. Para ano, ako nahihirapan sa inyo eh. Tulong ko, grabe oh. Ako nahihirapan sa inyo. Buti na lang at mayroon tayong ano, may budget. Yan ay galing sa aking munting channel. Sana sunod na balik ko dito, okay na tong bahay mo. Mapaayos mo na ito. Hindi siya makapagtrabaho ng maayos. Kaya magamit din po namin yung mga ipon-ipon namin. Makukuha namin sa pang-araw-araw. So, walang problema yan. Ang mahalaga, maayos lang yung bubong nyo at maayos yung bahay nyo. Kasi, importante yun. Tag-ulan na baga ngayon. Pag tag-ulan na lang mahirap mag-gala sa labo. Ulan sa labas, ulan dito sa labo. Kaya nga, tag-ulan na ngayon eh. Butas-butas yung mga kalinga po. Nung nagpumunta ako dito, ganun pa rin. So, ayan, mayroong mga materialis na sila, kaso kulang na naman yung pawid. Ayan, dinagdagan natin. Ano masasabi mo, kuya? Parigan, maraming salamat po sa ang pawid pong binigay mo po. Ang bibili ko na po talaga po ito ng pawid. Kasi nahirapan ako sa inyo eh. Sana sa susunod na pagbalik ko, mayroon na ano. Opo. Kasi yung mga bata, baka magkasakit po. Kayo nagkakasakit na rin. Paggabi niya po, kahit masama yung pagramdam po, naka-apat na balik ako dyan sa dagat para makapagtrabaho. Wala naman makuha rin. Kahit tag-ulan-ulan.
wala talaga eh, wala yung dapat matrabaho namin na mga simidla makuha eh. Mm. Di pa man lumalabas, siguro mga kalahati ng December po lumabas na yung mga simidla na. Paano yan? Pag ganyan na ano? Walang ano, walang... Eh, kung wala na talaga, construction na po. Construction? Po. Iiwan niya na kayo. Iiwan na? Bakit? Saan pupunta? Sa Manila na siya. Sa Manila, doon ka magtrabaho? Opo. Magtrabaho sa Manila. Pag ganitong buwan talaga mahirap yung ano dito? Mahirap po talaga. Pag ganitong buwan po mahirap na mahirap po dito. Pag inaasahan namin na pagkain lang dito, yan sa dagat po. Oh. Ang simila ng ano, anip po. Yung tinatrabaho namin dito. Grabe. Ngayon wala. Paano yan kung sa Maynila kayo, di iwan mo itong mga anak mo? Di paano yan? Eh, wala ka ng katulong. Kayang kaya. Pag-iigib-igib. Kayang-kaya ko na po yan. Kayang-kaya? Kakayanin para sa mga anak, ano? Kailangan kasi po, ano, buti kung, ano, kung lagi may trabaho, araw-araw dito, wala rin naman. Hmm. Tama lang pag magkaroon man, tama lang sa budget. Hindi ka ba natatakot? Baka mamaya magkaroon ng girlfriend yan doon, magkaroon ng babae. Okay lang. Ha? Huwag lang palitan. Di ba rin dagdagan? Okay lang. Di ba rin dagdagan? Oo, kasi, oh, paano yan? Dati naman ginagawa mo yon na doon ka nagtatrabaho habang siya nandito. Opo. Mas maganda, maigi na rin po pag nasa Manila ako. Nung kapag... binantis ko po siya. Nung nabuntis? Nabuntis po ako nung ano siya. Magtrabaho sa Manila. Nung po siya ako, mga 7 months na yung tan ko. Ano lang dito sa bahay na po. Grabe, delikado dito din. Buti na lang may mga kapitbahay na rin. Yung mga nakaraan pong wala yung mga bayaw ko dito, nasa Maynila ko. Mayroon mga tao din minsan na punta-punta dito pag ganyan na ano, ating gabi. Oo. Mahirap mga tiwalaan. Delikado nga, di ba? Yan, eh, lalayo ka. Opo. Trabaho ka sa malayo. Yung mga anak mo, maliit pa. Ah. Walang magbabantay at walang tutulong dito sa asawa mo. Ano yun? Tiis lang. Kaya. Ha? Kaya. Bakit naiiyak ka naman? Nalulungkot ka na kaagad? Masama yung pakiramdam. Masama yung pakiramdam. Bakit? Masakit yung ulo ko. Masakit na yung ulo mo. Masakit na yung ulo niya. Ay, lahat kayo. Paano hindi kayo pwedeng magkasakit parehas? Kasi paano yun? Sinong kikilos para sa inyo? Para sa anak niyo? Kahapon niya po, nagtinday ng alimang. Kahapon dyan sa labasan. Buti na ubos naman. Hindi po nabili. Hindi nabili? Po. Bakit? O asa na alimang o? Nilaga namin. Nilaga nyo? Doon po yung sa kapatid. Hindi man sa atin yun. Kaya nga, pinapabinta lang sa atin. Tapos, ano nangyari? Maganda po yung nangyari by mga bisita po mga Amerikano dyan. Bininta nyo doon? Bininta namin po doon. Nakalaga na? Hindi pa po. Boy pa po. Ano po? Ano siya? Yung... Hindi na po binili yung tinda ko. Binigyan na po ako ng pambili ng tigas. Oh. So, ano? Anong ginawa sa ano? Sa inyo na lang? Binigyan na po sa atin. Ah, maganda. At least, sabi niya natulungan po, kayo. Ano daw po? Pambigyan ako na lang daw po ng expenses yun. Ang bigyan bigas kung ano yung pangailangan. Tapos yung alimango, iulam nyo na lang kung inkaso. Buti na lang at may nagtulong. Kaya kahapon, yun, dito sa bahay, tapos parito ito. Paraos. Sabi ko nga po sa kanya, di ba tayo naghihirap, huwag ka lang magawa ng masama. Oh, siyempre. May mga biyaya magbayatin sa'yo. Oo, oh, importante yan. Huwag ka lang magdaya sa tatay. Siyempre, importante yan. Oo. Ano yan eh, kusang dumarating yan. Opo. Eh. Kusang dumarating yung mga ganyang bagay na, ano, yung blessing. Blessing. Basta gumagawa ka lang ng mabuti, lalo na sa kapwa mo. No, hindi tayo nang aapak. Wala tayong inaapakang tao. Kung kailangan manghatak para umangat ka. Ganon. Mag-ano ka? Magsikap? Oh, magsikap ka? Kung ano man yung mga bagay-bagay na hindi mo ngayon nakukuha, baka darating yung panahon. Diba? Kasi swerte, hindi mo alam. Diba? Oo, hindi mo alam. Katulad kahapon, nagbebenta kayo. Ano na po siya? Nabigyan ka na ng pera. Ano
medyo ano na po siya, hindi na po siya pwede. Ano po siya, yung patay na po siya yung kasal. Kaya opo. Hindi na po pwede ang tawag din. Kaya nilaga ko na lang. Mga Kalingap, umuulan na naman po. Oh. Tumutulo dito. Pag tumulo, alis ako. Oo nga, oh. Ayan. Grabe. Oh, mamaya, pag mainit na, or bukas, bilhan mo na para oh, maayos na to. May mga materialis ka na doon, di ba? Nalabas ko na nga sana po yung puski kanina. Eh, masama yung pakiramdam ko po eh. May puski po ako dyan. And then po, anin. Sabi ko sa kanya, walang mag, pilit kung di kaya at hirap kung lumalapo ba rin sa kanya. Mabinat ka. Huwag na. Ano na, pag okay na yung ano mo, di naman natin minamadali yan. Kundi, iniisip ko lang kasi yung ano. Yan, may sakit din siya ngayon. Okay na po yan. Okay na, okay na. Pinainom ng gamot, yung bata. Sipon ubo, may ubo siya ngayon. Nawala-ala na. Nagising pa lang ni Bibi, oh. Puyat ka. Bakit? Kaalaga. Hindi maka ano tulog. Puyat. Magkakarga ka. Tapos babantayin mo siya. Huwag na mag-sumpre. Umiyak ba? Umiyak? Hindi po. Inabantayin ko po yung pag ano. Pag upo. Pag mahalag. Taas po yung lagnat. Ah, tumataas yung lagnat. Pinainom mo ng tempra. Kaya pinapainom ko po ng gamot. Tama yan. Kawawa naman. Siguro po din sa lamig. Sigawa din yung bahay namin. Hindi po. Kasi pag umulan siya, yung lamig pumapasok sa higaan namin. Umutulo. Nasunod na balik ko po ka rin, hindi na sasabit yung ulo mo niya. Taasan mo na, ha? Opo, angatan mo na po yan. Mahaba na po yung puspi ko dyan na kinuha po. Maganda yan. Para maging okay na at pagpunta ko dito sa susunod, wala na yung mga, yan o, yung mga between mo dito sa loob. Pwede na nga po yan. Gulayan. Pwede na mag ano? Maggulay. Gulay. May mga damo-damo na sa ibabaw. May kurakdot na po. May mga tumutubo na. Pwede na yung gataan, sarap yun. Ay grabe yung mga ano, no? Tawag dun sa ano, mushroom. Mushroom. May mga mushroom na, oh. tumubo na yung mga mushroom. Dahil bulok na, ganun talaga yan. So, sa susunod, ha? Ayusin mo na yung bahay mo. Ano po, bago po magpasko. Bago magpasko? Babalik ko kayo ng ayo, oh. Balik ulit ako dito para mabisita ko yung bahay nyo. So ano masasabi nyo? Maraming pong salamat sa Regan Vlog. Sa binigay niyo pong pampawid sa amin. Maraming pong salamat. Unang-una magpasalamat tayo sa Panginoon. Panginoon. Sa Panginoon ko. So, blessing na binigay niya namin naman yan sa amin. Ako naman ay masaya ako na nakikita ko kayong nakangiti. Na ayan, kunting bagay. Oo, kunting ano, tulong. Pero napasaya ko kayo. Kaya yun, masaya ako sa ganon. So sana sa susunod na pagbalik ko, okay na yung sitwasyon nyo dito. Hindi na natutuluan. Kasi yung bata nga, priority natin yung bata. Na sana hindi sila magkasakit. Alagaan natin sila kasi sila yung magiging pag-asa nyo pagdating ng panahon. So, yan nga. So, mga Kalingap, inabutan natin sila Kuya Gary at yung kanyang asawa ng pang ano dito, pampalit yung pawid. So, ayan. Sa susunod daw, pagbalik ko, okay na yan. Mahirap pag maulan. Kaya nga, mahirap pag maulan. Pinipilit ko sana ang maghanap ng pagpipawid po dyan sa dagat ay hindi ko talaga kaya eh kung walang ano. Yung dapat matrabaho mo, wala naman bibigay yung kalikasan. Talagang pag maulan, wala naman po talaga makuha. So di bali, at least nagawa na rin natin ng paraan. Meron tayong sobra, meron tayong kunting halaga na pambili mo ng pawid. So ayan, sana maging okay na ang lahat dito sa bahay mo at sa susunod, malay mo. Kung ano pang bagay o ano pang ano na pwedeng itulong sa inyo, magkaroon tayo ng sponsor na gusto magpaabot sa inyo, di balik tayo ulit dito.
O hanggang sa maging okay na itong bahay mo. So, yan lang ang ano ko sa inyo, healing, maayos itong bahay and alagaan yung mga anak nyo. Oo, para pagdating ng oras, hindi laging ganito yung sitwasyon nyo. Kahit papaano matulungan kayo ng mga anak mo. Ganun lang naman yan eh. Bigyan mo ng magandang kinabukasan anak mo. Ayun, umuubo na siya. Oo. Yan, bigyan mo ng magandang kinabukasan yung anak mo. Sigurado, darating yung oras, gaganti din yan sa inyo. Tawa ng tawa. Masayahing bata eh. Kahit may sakit, tumatawa siya, no? Ay, grabe. Ay, umuubo. Kawawa. Ingap. Yun nga. Naabutan natin ng kunting tulong. Yan. Sina Kuya Gary. Pamilya niya. Yan. Sana maging okay na rin yung sitwasyon nila dito. Hindi na sila matuluan. Yan. Kasi yun ang ano talaga, unang-unang problema. No? Yung bahay nila. So, ako po yung nagpapasalamat sa lahat po ng mga viewers, supporters na sumusuporta sa aking munting channel. And syempre, salamat din kay Kuya Bal sa programa niyang ito. Opo, dahil doon marami tayong natutulungan, marami tayong pamilyang napapasaya, taong napapangiti. Ayan, supportahan po natin ang programa ni Kuya Bal, Kalinga Prab, Ruel Umalalag. Ayan, sa mga kasamahan ko po, no? Sila Kalinga Victor, yan, Alex Librada, Rachel Morales Vlog, BG Skim, Provinciano 2.0, yan, Alpi TV, yan po. At sa lahat po, no, na kasama namin, members ng mga Kalingap partners, tulungan po natin sila at suportahan. Kasi isa po sila, nagbibigay ngiti sa mga mahihirap. Yan po. So ayan, kay Sis Honey Rose Official, manayintay po you. And Sis Aurora, Tita Claire, Tita Weng ng Toronto. Ayan. At sa mga grupo po na nandiyan na tumutulong sa atin, maraming salamat sa inyo. Tita Elise, ayan, salamat sa inyo. Ayan. At sa iba pa pong sumusuporta sa amin, maraming salamat sa inyo. So ayan, kuya, ano yung ano natin, mensahe? Oo, mensahe. Siyempre, unang-una, nakapangasawa ka ng ganito. Okay lang naman siguro, no? Na may open natin sa kanila. Nakapangasawa ka ng dati nang may asawa, baling nakapangalawa na siya, di ba? Pangatlo ka na. Pangatlo na po. Opo. Ano mong mensahe? Ano ba yung experience mo na to? Bali sa experience ko po, masabi ko po sarili ko, maganda rin po at maalaga po siyang asawa. Swerte rin po ako. Hindi ko man masabing malas. Swerte po. Oo. Kasi yung nakaraan niya ay hindi naman pwedeng yun. Eh? Opo. Hindi naman pwedeng yan ipag-sambit-sambit po sa asawa ko. Siyempre, oo. Sa, yung mahalaga, mahal mo. Pag mahal mo talaga ang babae, panagatan mo po talaga. Oo. Magandang pagsama namin. Papasalamat po ako. Yan po ang mga mensahe ko po. Sa mga halimbawa sa mga binata, na naghahanap ng kung gusto nila dalaga, ayaw nila sa may mga asawa. Huwag silang judgmental. Tama. Oh. Tama po. Huwag mo dapat husgahan isang tao hindi mo naman kilala. Kasama kasi yung pag ganun pag nanghuhusga ka sa ibang tao hindi naman kilala po. Yung mahalaga Ang mahalaga, nagmamahalan ka ng totoo. Opo. Po. Tapos yun lang po. Ano man yung nakaraan niya, huwag mong husgahan po. Huwag mong sasambi-sambitin kasi minsan pinagmumulan po yan ang away. Tama. Oh. Tsaka hindi naman nagmahal lang. Nagmahal lang siya. Okay. Hindi niya akalain na, di ba? Okay. Hahantong sa ganun. At siyempre, pasalamat ka rin at pasalamat rin siya na kayo pinagtagpo. Papasalamat niya po ako at na-inlove ako sa kanya. Na-inlove. Oo. Oh. Baliwala yung mga nakaraan niya, no? Baliwala po. Pag mahal mo talaga isang tao, nagutan mo talaga pag namahal mo po talaga. Ikaw ate, anong masasabi mo? Dito, upo ka dito. Uy, iya siya. Anong masasabi mo? At sa sinabi ni kuya? Kinikilig ako. Kinikilig daw siya. Proud ka? Proud ka sa mister mo. Salamat. Salamat din sa kanya. Oh. Kasi sa lahat ng pagsubok na nangyayari sa amin sa araw-araw. Ito yung positive lang kami dalawa. Relax lang. Ano man yung nakaraan mo, no? Pero
para sa tanggap niya, no? Sabi ko po sa kanya, yung bago po siya pumasok sa buhay ko, ganito yung sitwasyon ng buhay ko, ganito yung nangyari sa akin. So, kung tanggap mo ako, tatanggapin mo ako. Pero kung maalanlangan ka, sabihin mo na lang sa akin. Na para kako din man ako masaktan din na. Na magkaroon naman ng panibago, tapos wala rin naman, iwan din naman. Iiwan ka na naman. So ngayon, masasabi mo bang ano na, panghabang buhay na? Pang forever na. Ay grabe, may forever pala talaga. May forever pala talaga. Forever na. O ikaw kuya, ano yan, panghabang buhay na talaga? Opo. Kung ayun, meron lang nga po pero papakasal po kami kahit sa wisdom po. Sa wisdom, ay grabe. Alay mo, lahat ng bagay habang tayo ay nabubuhay, huwag tayo mawala ng pag-asa. Yung mga pangarap na yan, ay siyempre, darating yan, basta tuloy-tuloy lang, gawa lang tayo ng paraan. Ganun. Mahalaga dito buo ang pamilya mo, alagaan mo mga anak mo, kasi habang tayo nabubuhay, maraming darating sa ating pagsubok, pero marami ding darating na biyaya. Ganun, no? Sa mga lalaki rin pong halimbawa maka maging gaya din sa akin, makapangasawa ng may asawa na mayan na nakaraan na. Nakaraan na. Mali nyo ng totoo. Maganyan sa pamumuhay. Opo. Ano lang po. Ayun. So, ayan. Huwag sasaktan. Ganyan wag po. Huwag sasaktan. Oo, pangit yan. Pangit sa lalaki ng nasasakit ang asawa. Pangit yan. Nananakit. Opo. Dapat pag minahal mo, talagang mahalin mo ng totoo. Ayun. So, po ang kwento ng buhay nila Kuya Gary at ng pamilya niya. So, yun nga po. Masasabi natin na ano, kahit ganito yung buhay nila ay mayaman naman sila. Oo, sa pagmamahal. Pagmamahalan, masayang pamilya. Doon, anumang bagay, yung mga problema, nagagawang madali para sa kanila dahil nagkakasundo sila, magmamahalan sila. Yun po, ano man yung mga nakaraan ng asawa ni Kuya Gary, tanggap niya. Ganon si Kuya Gary, magmahal sa kanyang asawa. Swerte nga ni ate. Oh, di ba? So, ayan. Kaya itong bahay na to, kahit ganito kaliit, mayaman ito sa pagmamahalan itong bahay na to. Di ba, Kuya Gary? Swerte po siyang asawa ko. Maswerte po ako sa kanya. Ay, maswerte pa pala daw siya. Oo, kasi mayroon siyang asawang mabait, responsible. Oo. Ganon, kaya napaibig talaga siya. Oo, lahat tanggap niya. Yun po mga kalingap. So, maging aral po ito sa iba't ibang ano. Siyempre, alam nyo na yan, yung mga mag-aasawa pa lang or magkakaroon ng relasyon sa mga ganitong sitwasyon. Yan, ito si Kuya Gary, isa sa inspirasyon. Pwedeng maging inspirasyon at isa siya sa ano, nag-advise para sa inyong mga, sa mga binata, no? Na nagkakaroon ng karelasyon ngayon. Yan, sila yung gayahin natin. May forever daw sa kanila eh. Ganoon, di ba? Ayun. So ayan po. Mga kalinga, pagpapaalam na po ako. Ayun. Bye-bye po and God bless sa ating lahat. Isda dyan? Limango. Limango dyan? Ano lang daw? 20 piraso lang ang laman niya. Thank you.
kaibigan at kasama nyo, Kuya Regan Vlog. Matulungin at mabuti sa kapwa, matanda man o mga bata, sa adventure ay isasama ka. Kabutihan lagi ang dala, saan man magpunta.